Hello dear friends, welcome back to my channel. It's Mei Suello. Drive nyo, ibang teachers, may mga Nagkaroon kami ng Learning Delivery Modalities Training. Part po ito ng aming in-service training for the whole week. At ang online classes sa linggo na ito ay pansamantalang nagkansela na sa ganon ay mabigyan ng pagkakataon, mabigyan ng time na makapag-comply ng outputs ang mga teachers para sa in-service training. Hindi naging madali ang mga adjustments para sa new normal, but we are all positive na ang lahat ng ating mga pagsisikap sa kasalukuyan ay makakapagdulot ito ng kaginhawahan sa mga darating na panahon. It's 4:47, time to prepare for dinner, and we have here Gising-Gising for our viand for tonight. Usually at 4 p.m. ako'y naghahanda na para mamalengke, but since nakabili na the other day, so hindi na kailangan lumabas. Okay, so pag-usapan natin ngayon kung ano itong gising-gising. Ang gising-gising ay isa sa paborito ng aking pamilya. Ito ay nangangailangan ng bagu beans at ground meat. Hihiwain lang natin ng maliliit ang bagu beans. And guys, kung nagtitipid kayo ng ulam, ito ay saktong-sakto sa inyo dahil less 100 lang ang budget nito. Hugasan ng mabuti ang ground meat at gumamit ng strainer para tuloy-tuloy na maalis ang excess water nito. Tips para hindi maluha kapag nagbabalat ng sibuyas. Una, pwede ninyong ilagay sa ref, ilang minuto lamang bago ninyo ito gamitin. Pangalawa, ay ihuli ninyong alisin ang root part ng sibuyas kasi ito yung nagbibigay ng
matapang na sensation para maluha yung naghihiwa nito. Ayan, ready na yung mga ingredients natin: garlic, onion, ground meat, at ang Baguio beans. So ngayon naman ay mag-iinit tayo ng kawali, pagkatapos lagyan ito ng mantika nang sa ganun ay maigisa yung garlic at onion. For me, inuuna ko lagi yung garlic, kasunod ay onion kasi mas mabango para sa akin kapag nauunang igisa yung garlic. Pwede nang lagyan ng soy sauce kapag nag-pale na ang kulay ng karne, at lagyan na rin ng iba pang seasoning katulad ng paminta, asin, at magic sarap na sa ganun ay ma-absorb palalo ng ground meat ang mga seasoning na ito. Pagkatapos niyan ay lagyan na rin ng konting tubig ang karne at hayaan itong kumulo. Kapag kumulo na, pwede nang ilagay ang Baguio beans, pagkatapos ay haluin at timplahin kung sakto ang kanyang lasa, at kung kailangan pang dagdagan ang kanyang mga seasoning ay pwede nyo itong dagdagan. So haluin lang ng mabuti, pagkatapos na mahalo ay takpan, at kapag kumulo na ulit, haluin ulit ng mabuti na sa ganun ay maluto yung karne at ganun din yung Baguio beans. Ayan, luto na ang ating Baguio beans at ito na ang ating gising-gising. Pwede na itong hanguin, ilagay sa lagayan na inyong nais.
So, ready na po ang ating gising-gising. And this is our bayan for tonight. And guys, thank you so much for always watching my videos, for always supporting me. And kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and click that notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos. Thank you so much!